Kuripot daw ang Ilocano. May opinion ako about this and ayon na rin sa mga pag-aaral ng mga dalubhasa. At merong dalawang dahilan kung bakit kaming mga Ilocano ay tinatawag na kuripot. Ang unang dahilan ay it is being a stereotype to everyone. Lalo-lalo na ang mga kapwa nating Pilipino. Pag sinabing kuripot, Ilocano. Pag Ilocano, kuripot. But they misunderstand us as being practical at masinop sa pera. It defines our culture bilang Ilocanos na na-train kami na maging masinop at maging practical sa pera, lalo-lalo na kami ay nanggaling sa probinsya. Because back then, ang aming mga ninuno pa noon ay na-trained na para magtipid ng pera. Because way back then, ang kalsada noon ay mahirap at ang pangangalakal noon ng mga gulay, mga bigas, at iba't ibang kalakal pa dito sa Northern Luzon, lalo-lalo na sa mga kailokanuhan na napakahirap magbenta noon. Kaya ang ginagawa ng aming mga ninuno noon is that tinitipid nila ang kanilang pera. Okay, tinitipid nila ang kanilang pera para sa gayon may paglalaanan sila sa mga susunod na araw, mga susunod na buwan, at di natin alam, mga susunod na mga taon. At kapag nakakatapak ang aming mga ninuno daw noon ayon sa mga dalubhasa, tapak na daw sila dito sa Katagalugan. That's where the part where nami-misinterpret nila ang mga Ilocanos as being kuripot because ayun nga nag-train nga nila ang sarili nila na maging matipid. So pag may nakakasalamuha silang mga ibang language gaya ng mga Tagalog, mga Bicolanos and everything, ay Ilocano to, madamot. But then, they do not know that way back then ay nagiging matipid lang ang aming mga ninuno noon. So, they pass it along with us hanggang sa mga sumunod na henerasyon. At naging practice na or naging kultura na sa aming mga Ilocano na maging masinop at maging practical sa pera. And naging stereotype na in a way na nagiging biruan na sa mga pelikula, sa mga radyo, sa mga comics, sa mga magazines na pag sinabing Ilocano ay kuripot. So, it led to jokes and stereotype na kaming mga Ilocano daw ay kuripot and madamot. Well, in fact, hindi naman lahat. At kung meron mang mga kuripot, just because it's a nature bilang tao, bilang Pilipino, at bilang madiskarte sa buhay. Ika nga, meron kasabihan sa aming mga Ilocanos, mga kapatid, mga kaibigan, lalo-lalo na sa mga Tagalog na followers ko, na may kasabihan kaming itihaan nga mabagbagaan, ket isu iti pagrigatan. I will translate that in Tagalog. Ang hindi mapagsabihan ay dahilan ng kahirapan, or ang hindi mapagsabihan ay nagiging dahilan ng kahirapan. Kaya kami mga Ilocanos, pagdating sa pera, expect na merong sa amin or may mga ilan-ilan sa amin na nagiging masinop at praktikal sa pera. Yun lamang mga kapatid, sana may natutunan tayo sa aming mga Ilocano pagdating sa stereotype na sinasabihan kami mga kuripot. Well, anyway, hindi naman lahat. And I can say, sa akin, hindi naman ako siguro masyadong kuripot. Yun nga lang, ako ay masinop at praktikal sa pera. Yun lamang mga kapatid. Thank you for watching. Till next video.